So, Sunday na naman, tanghali na naman tayo nagising. Alas 8 actually tayo umalis sa bahay. Alas 9 kaso parang may tumutunog sa bike natin. Di ko rin alam kung saan napupunta eh. Di ko alam kung tutuloy akong Bulacan. Bale, gagawin natin, magtatagalag muna tayo. Ngayon, may tumutunog sa bike kaso, yun nga, naghahanap ako ng shop. Nadaanan ko yung matagal ko na nakikita sa Facebook, yung Manalang Bikes. Mura sila magbigay and mga ganda yung yung mga model ng bikes na nandito. So, eto siya. Bale, dito lang siya sa may Malabon. Bale, diretso inyo lang yung road from Robinsons Malabon. Siguro mga 700 or 500 meters makikita nyo sa kaliwa. Ito, yung mga lang bikes. So, nagpahangin muna tayo and nagpatono kasi parang may tumutunog. So, papasok tayo maya-maya, papakita ko yung mga bikes na available. Alright? Yun. Mga bugoy, nagpapatono muna tayo ng bike. So, buti na lang wala masyadong papaayos. So, ayun na nga. Pakita lang natin yung mga kakaibang bike dito. Sa labas, andun yung mga budget bikes. Pero tingnan nyo to. S-Works Specialized Bench 2021 model. So, konting bike check. Naka 50mm na carbon zip na wheel set, and then 25 700C by 25 na tires. Yung nakalagay yung brand. And then yung caliper is Sora. And then of course, ayun, 105 yung kanyang STI. So bike build siguro nila to kasi iba-iba yung yung parts eh. So Sora yung caliper, 105 yung STI. Bottom bracket, press fit, RFA John Kun, 105 din yung derailleur, rear derailleur, 105 yung front derailleur. And siguro size 46 to. Ayun, all carbon, integrated yung drop bar, MOST or MOST yung tatak. Siyempre carbon din yung seat post. And Vectran yung saddle. So next is Bianchi Ultra X4. Sir, anong year tong Ultra X4 na to? 2020 o 2021? Alam ko siya, 2021 siya eh. 2021, ayun. Anong size nito? 47? 47, extra small. Sir, okay lang ilagay ko sa vlog niya. Okay lang po, okay lang. Ayun, pangalan mo, sir? Jerome po. Jerome, ayun. Si Sir Jerome, hanapin niyo lang Sir Jerome pag naghahanap kayo ng Ultra X4. So, kasi, nilalagay natin yung content sa sa Road Bike PH. So, yun nga, all carbon, size 47, sabi ni Sir Jerome. Sa 130 po. Uy, mura lang, 130. Still yung price. Narinig niya, 130. Kasi pag doon sa Celeste Cycles, tumingin tayo, 500k. So, Sora yung caliper. Yung caliper brakes, 105. Yung STI. And then, I believe 105 din yung RD tsaka FD. Yung bottom bracket is press fit. Dyan kun yung crank arm. Vectran din yung yung saddle. Siyempre all carbon and zip na 50mm din na carbon wheel set. So ayun. Meron din silang Pinarello Dogma. Ito naman ay naka Sora caliper. Hindi pala Sora. Naka Chagra, all Chagra except sa bottom bracket. Size 47 din. Pero stick talaga yung Bianchi na Ultra X4, 130 lang. Yun daw.
Ako. Ano po ba? Ayan. So yun, may mga MTB din sila rito. Sandlead, Kes4. Ayun. Ako, sige po, ako bala. Sige, isa tayo. Baka mabusa tayo paras. Sir, okay na sir. Yan, thank you. Sir, lagay ko lang sa vlog. Ano pangalan mo, sir? Clifford po. Clifford. Napin niyo Sir Clifford pagka papakayos kayo dito pag papunta kayo Tagalog. Okay, so dito na nga tayo sa Polo, Bulacan. Nakapag ano lang siguro tayo. Nakapag quick bike visit or ano, nakatingin-tingin sa Manalang bikes. So astig. Malapit na tayo sa Tagalog. Hindi ko na kinuhanan yung ibang mga lugar kasi boring eh. Pero galing siguro sa Blooming Treat itong ano na to, nasa ano na siguro 13 km 13 to 15 km depende sa kay dadaan. Oh yeah, I suggest sa UE kayo dumaan sa Samson Road, mas maikli. So hindi tayo dire-diretso, kakaliwa tayo dyan pagkatapos ng bridge na dinaan natin. Isang bridge lang naman yun eh. Hop! Hop ya! Okay. Yan, Alvarez Cafe.
Meron din mga paluto dyan sa tabi. Kung makikita nyo, ayan. Mga seafood na fresh. Medyo malapit-lapit na tayo. Approaching tayo dun sa Tagalog Mini Park na tinatawag nila. Yan, sa kaliwa. Oh, yeah. Ay, wala na. Ito lang. Oo. Oo, wala na. Pilapil na yung sa dulo eh. Ayan guys, so dito tayo sa Tagalog. Dadalian lang natin kasi may mga dumating na bikers eh. Ayan. Alright. So, iniwan natin yung bike natin doon. And may mga alam mo na. May mga nakakairitang ano, alam mo na. So, ayan. And then syempre punta tayo sa kabila. So nasisira yung ano eh, di ba? Yung katahimikan ng lugar. Ewan ko sa inyo, pero nakakainis lang yung mga ganyan. Babalikan uli natin. Ayan guys, so umalis muna tayo dun sa park dahil may mga dumating na mga maiingay na grupo. I have nothing against dun sa mga nagmomotor, pero syempre dapat, especially Sunday, most of us umaalis or naglo-long ride kasi naghahanap tayo ng katahimikan from the bustling, busy week. Sunday is rest day, I suppose. Ayun, may dampa dito. Mamaya kakain tayo dyan. Galing ko muna kayo sa dulo. Pero ayun na nga. As I was saying, mapa-bike ang dala mo, mapa-motor, kahit nagrupo kayo, you owe everybody discipline. Mapa nasa beach kayo or what, kasi hindi lang naman kayo yung tao eh. And tulad ng mga grupong yon, medyo may kaedaran na, kumbaga eh, pangit tingnan. Yung parang yung inaangkin nyo yung lugar na may iba naman tao doon na naghahanap lang ng marelax at katahimikan. Nakakaano lang, di ba? Nakakasira sa pangalan ng grupo or yung impression ng iba. So anyway, hindi mo tayo pumunta rito para mag-rant. Ito ng kotse oh. Punta na tayo sa dulo ng konti. Then papakita ko mamaya pagbalik natin yung tubig sa kabila. Pero yun nga eh, may maingay pa rin sa bike ko, hindi ko alam kung ano eh. Ayan, so pabalik tayo, naghanap tayo ng makakainan. Pakita ko lang sa inyo dito sa
may bandang kanan. Bagal natin ng konti. Ayan, may mga ano dyan, floating na kainan. Parang siyang dampa. Like yung fishing. Bayad siguro kayo ng ano ng flat na fee. I think 300 ata, 200. Limutan ko na. Ayan, medyo marami tao ngayon. Kung mahuhuli nyo siguro dyan, ano, tilapia, bangus. Pero pagka nagpaluto kayo, pwede rin alimango, alimasag, hipon. So, ayan. Medyo nakaka-relax tumambay dyan, lalo pag hapon. Dala lang kayo ng merienda. Actually dati hindi man talaga pinupuntahan to kasi most part residential. Usually dito tumatambay yung mga pupunta na biker. Tulad yun. Yun lang, medyo hindi maganda yung daan. Pero yung mga parts lang naman. Lunch muna tayo. Actually, ano pala, hindi pala lunch. Snack lang. So, dito tayo sa Alvarez Park Cafe. Parang fishing spot siya. Pwede ka mag-lunch, pwede ka uminom, pwede ka mag-dinner. So, kakainin natin ngayon. Bacon waffle. And, ayan, ko alam, iced tea, basta ganun. And teka lang, pakita ko muna sa inyo yung view. So ayun na nga, andun yung bangka. For a fixed fee ng 250 pesos pwede ka mag fishing. Dala ka nga sarili mo fishing rod. So ayun, pwede ka naman pumunta dun sa cottage na yun. I think 5,000 yata yung cottage pag nirent mo, pero day tour lang siya. Tapos di ka layuan, doon ka pwede mag fishing yung parang mga pakawan doon. Yung ginagawa silang parang isa pang spot dito, siguro magiging bar to. Ayan. Yan siya. Ikot natin. Ayan. So, andun kikilo yung isda na nahuli mo, 250 yung bayad. Yan yung cafe. Yung lunch natin. Then, merong resto sa loob, nag-glass. Then, ito yung pinaka-park nila. Ayan. Maganda naman siya, pero yun, medyo pricey, pero pwede na. Yung binabayaran mo rito eh. Ayan.
natin. Sana huwag mawala. Alright. Ayun, so kain muna tayo. Ah. Tara, kain na. Kain muna. Ayun guys, so tapos na tayo kumain. Bali, hanggang siguro dito muna yung video ngayon. Wala tayong maisipan na puntahan. Sobrang init na rin eh. Trik na araw, mag-alas 12 na. So, dito pa rin tayo sa Alvarez Park Cafe. Ayan. And ayun. So, pauwi na siguro tayo. And then, next vlog na siguro may madaan tayo ngayon. Pero, so far, yun muna siguro. Rest baka natin yung Manalang bike shop. And syempre, yung bike shop ni Kuya Jundil na Team Cyclos. By Wednesday, mimigay tayo ng ng stickers. Hopefully makapamigay tayo. Medyo may utang tayo sa kanila. Pati dun sa mga ibang kaibigan natin na nanghihingi stickers. Alright? Yun lang. Thank you mga bugoy. Ride safe.